guys, this is Jessica Virgie. Welcome to my vlog. Ngayon, ipakita namin sa inyo kung paano lulutuin ang pilipit. Kumbaga sa Bisaya, shakoy. I think sa English is duna. With my sister Elby because she's the expert. Hi, hello. Hello. Okay, we're going to show you the ingredients later on. Okay, let's start cooking. Okay, here we go. Papakita namin sa inyo ang ingredients. Ito yung flour, 3 kilos flour. This is 1/4 brown sugar. 3 teaspoons of yeast. 1 teaspoon of baking powder and 1/2 teaspoon of salt. Yun yun. Tapos, ito yung mantika and ito yung gata. Tapos, ito na yung mantika na gagamitin natin mamaya sa pagluluto. Kasi ipiprito. Alright? Okay. First, ihalo pala yung brown sugar sa gata. And then, yung yeast. And then, yung baking powder. And lastly, the salt. Okay, that's the salt. And halo-haloin pa yung mga sangkap. And then, ihalo na yung gata sa flour. Ito na lang yung lahat na? Ito na lang dito. Okay. So, nilagay ko na yung mga sangkap. So, dyan niya pala gagamitin yung oil kanina. Ayan. Para hindi mag-likit. Ayan na si Manang, the expert. Hello. Ayan na. Yan na yung papatubuin. And we are going to cover it with a plastic wrap. Alright? At nakalimutan ko pala, kanina sa gata, nakalimutan ko, it was like 5 cups coconut milk. Nakalimutan kong banggitin. My bad. Okay, we're going to wrap it now. Ayan po, nabalot na po siya ng plastic wrap. So, pabayaan na muna natin siya ng 2 hours. And then, babalikan natin. Okay. Ito na, after 2 hours. Ayan na, umalisa na. Kung nilalagyan niya ng oil, yung lalagyan. Ganyan. Ganyan lang pala kalaki. Okay, ito na, ilalagay natin yung oil. 1 kilo. Ayan na. Painitin lang natin tong mantika, yung oil. So, we're using 2.5 kilos of oil, cooking oil. So, ayan na, medyo nakagawa na siya ng marami-rami. So, pila ka minuto naman ng? 15 minutes. Tuko. So, patubuin pa ito ng at least 15 minutes bago lutuin. Ayan na. Okay, lulutuin na po natin. Wala, yun lang. Balik lang ito lang. Kapin. Tapos, liktarin. Ayan na. So, brown na yung iba.
So, simple lang pala ito lutuin, no? I-prito lang. Tsaka yung apoy, hindi lang masyadong malakas. Para hindi masunog. Ito na lahat. Yan. It looks so yummy already. So, I think it's done. Ito yung nilagyan na ng sugar. Ayan. Ayan. Ito na yung finished product. So, ito na yung first batch. So guys, ito na yung finished product natin. Yan. Ang sarap, di ba? Ako na yung unang kakain, titikim. Super sarap.